Ayan, good morning, good morning. Ito na si Katkat Ramos. Ayan, mag-video tayo dito sa rooftop. Dito tayo sa ating hotel. Yan ang view. Ayan. Magsuswimming tayo, guys. Ayan ang view. Ayan yung swimming pool. Ayan. Swimming pool. Dito tayo magsuswimming. Walang tao. Ayan. Ayan dito. Ayan. Dito tayo sa rooftop. Ayan guys. Medyo malabo yung ano. Ayan. Tapos dun sa likod. Dito tayo sa likod. Yan yung public beach. Pupunta tayo doon. Ayan. Magsuswimming tayo ngayon guys. Sobrang init dito as in. Ayan. Diba? Ayan tayo. Swim. Ayan. Dito tayo sa ano. Ayan, tignan ka. Diba? Morning. Which room, ma'am? Sorry? Room number? 114. 114. Yes, thank you. Tingnan ng temperature. Kasi lahat dito, pag pumasok ka sa hotel, kinukuha ka ng temperature kung ano. Guys. Ayan. So, diba? Ayan. Dito tayo sa rooftop. Ayan, magsuswimming tayo guys. Ayan. Mag-swimming tayo. First day ko mag-swimming. O, diba? Ayan. Nandun. Okay. Ito yung view ng Dubai. Nandito tayo sa rooftop ng ating hotel. Sa Jumeirah Road 3 ba yun? Yeah. Okay, bye for now. Don't forget to like, share, and subscribe.